Itaigwang katuyuhan na magkabiristuhan, asin magkaaramiguhan. Kaya po nanta na Mga po siya kapitbahay doon po. ang pinag-uuralan. This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog. Let me share with you my world. This is Ina's Vlog. Bahay di mo. Saturday weekend. May sama ng panahon. Ayan o. Cloudy. Pero mag-i-area pa po kami sa Putinggapo. Sa may mata. Pumapo na po kami. Magtukan sa mata. Yan po. Doang tanod. Hindi kita madugi. Di na kami madudugi. Sir, nasa kabahan. Nakitawa pa. Gagi po. Saan na to si Mano? Yagi na sir. Pagbalik na lang ito. Mga F1. Kalauan talaga. Tuloy sir. Saan kang bado? Di na po kanina pupundo. Ano kayo po ano? Ano po? Banyo na kami sa apa. Alagaan ta ang inyong meritor ta. Tapos siya ang ma-inyong meritor. Yan po, papunta na kaming mata. Shooting location din dati oh. Ako nang nakukuri. Iba yan. Raga. Uy, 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 uy! No, yun eh! Pasko na naman sa rundang Kabikulan. Malipot na ang aga, halawig ang turugta. Nasa exciting part na ba tayo? Sir? Ako na po kami, 24. Pero may kuryente na po kami hindi. Yan na po kami sa first house dito sa Sitio Putinggapo of Antipolo. Nasongsi na po kami dito sa second house po. So, around 15 or less families lang naman po dito sa Sitio Putinggapo ng Antipolo. From Mata, yan, potable water. Papunta doon sa Sapa. Ito pa ako. Malas. Nandito na po tayo sa exciting part. Grabe pala ang sakripisyo kang mga taga Sitio Putinggapo and Mata. Ayan po. Pero ang pangako pa kaya ang mapapako. Yan, oh. Kiyagi po.
Madali na kami. Ako naman. Woohoo! Taigwang katuyuhan na magkabiristuhan. Asin magkaaramiguhan. Kaya po nanta na. Mapo siya kapit bahay doon. Ang pinag-uuralay. 57. Nakalima na kami. Ay, siya pala. 13 Ito. 13 pa ba? Walo na lang ata. Pero ang harap Walo na lang ata. Saan? Bakal ka na plywood. Kadikit na. This is Eaters Black. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. Mwah. This is Eaters Black.